Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, it's a rainy day today. Ayan, mga binabagyo tayo ngayon. So, masarap pong matulog at kumain. Okay, okay lang po ba kayo dyan? Kami ay okay lang. At ngayon po ay tuturo ko po kayo kung paano po gumawa ng isang masarap na cookies. Ito ay very popular cookies din po na binibili po natin sa ibang mga pastry shop. At ito po ay ang chocolate crinkles cookies. So, ito po yung mga ingredients for our chocolate crinkles. So, we have 1 cup of flour, 1 cup of sugar, 2 large eggs, confectioner sugar po ito or powdered sugar po, and 1/2 cup of cocoa powder. So, ang ginamit ko po dito ay itong product na ito. Ayan, para familiar po kayo. Pwede nyo pong gamitin yung Hershey's or kung naman po available na cocoa powder ninyo. So, ito po ay pure alkalized na cocoa powder. Meaning, hindi po siya ganun kapait. Okay, so I prefer to choose this type of cocoa powder. So, madali lang po siyang gawin. So, ito po ay 1/4 cup of oil. Itong recipe na to po ay half recipe lang po. So, if you want to make it double, pwede nyo pong gawing 2 cups. So, dagdagan nyo lang po. So, yun. So, let's start. So, first, let's put the egg. Yan, mix lang po natin. Madali lang po siya. At favorite po ng mga anak ko to. Then, let's add the sugar. So, ganyan lang po. Kahit wala po kayong mixer, pwede nyo pong magawa to. Then, let's put the oil. Vegetable oil lang po to. Pag crinkles po, alam ko po, oil ang ginagamit, hindi po butter. Kasi, yung butter po is for brownies. So, mangyayari po, magiging brownies na po to. So, ganun lang po. So, if you want to make brownies, gamitan nyo po ng butter. Kung crinkles po, more on vegetable oil po. Yan, napakasimple lang. Okay, then, let's put the flour. Ito, sifted flour po siya ha. With 1 teaspoon of baking powder. Yun po yung magpapaangat po sa crinkles natin. Kung mapapansin nyo po, medyo umaangat po yung crinkles or maumbok. So, yun po yun. Baking powder po. Hindi po baking soda. So, 1 teaspoon lang po. Para po hindi siya buo-buo, kaya ko po sinisip. Then we can add the cocoa powder. Yan, kasi buo-buo po siya. Okay? So, yan po. Lapit na.
can do this ahead if you want. Ako po, pinakita ko lang po sa inyo para alam po ninyong gagawin po ninyo. Okay, so ito na po yung mixture po natin. Kung mapapansin nyo po, medyo basa siya. So, malapot-lapot na po. Ang gagawin po natin dito ay i-chill po natin siya hanggang sa medyo tumigas. Tapos mamaya, doon po natin gagawin yung magbibilog po tayo. Saka po natin i-drop dito po sa powdered sugar. So, yun po yung nakikita nyo sa ibabaw po ng crinkles na puti. So, ito po yun. So, mamaya po ay i-ref po muna natin to. Hindi po to sa freezer ha. Sa ano lang po, sa babang part lang. I-chill lang po natin konti. Para lang po makabuo po tayo ng ball. Ayun. Okay? So, yun lang po. Hi guys! So ito na po ang ating mixture. So makikita nyo po medyo matigas na po siya. So it takes at least 1 to 2 hours po. Matagal po magpatigas po nitong mixture natin. Okay, so ang gagawin lang po natin, we will scoop. Then ibibilog po natin. Yan. Saka po natin iro-roll sa ating powdered sugar. The more the merrier po. Ayan. Kasi mamaya po ma-absorb po ng mixture yung powdered sugar eh. Okay, so ito na po yung ating ginawang balls. Then, we will bake it at 180 degrees for about 10 to 12 minutes po. So, kung medyo malaki-laki naman po, you can adjust the time. Okay, so yun na po. Po ang ating finished product, ang aking chocolate crinkles cookies.
Okay, enjoy eating! So, if you want the recipe po, makikita niyo po yun sa description section. Okay? So, don't forget to like, subscribe, and hit the bell notification. Bye na, Kami! Bye!